universe. It's me, Jen, and for today's vlog, I would like to share to you guys some information and experiences of my life. And we call this All by Myself. Of course, it's all about me. Guys, ngayon lang ako nakapag-vlog. Gabi na. Kasi ito lang yung time na tahimik. Kasi pag araw kasi pag nag-vlog tayo, sobrang ingay ng paligid, daming nagdadata, ganyan. So, ayun nga, let's proceed na. For those who do not know yet about me, and to those who are new to my channel, I'm happily introduced to you myself, guys. My name is Aldrin Butol. Don't call me Aldrin. Char, joke lang. Aldrin kasi, it sounds like a boy name. So, yeah. But I'm happy to have my unique name, Char. And so my friends, my family called me Jen because that's my nickname. And I want you to call me also Ate Jen or Jen. And you know, guys, I like Jen name because it reminds me the name of Jenny, right? Jenny of Blackpink. So, yun guys, Jenny is my bias in Blackpink. So, get it, flip it, scoop it, do it like that, yeah. Like it, love it, like it, do it like that. I'm Aldrin Butol, and I am now in first year college, taking Bachelor of Science in Business Administration, or BSBA major in Inventories. Actually, guys, I would like to be honest to you. The course that I really want to take is accountancy. But due to the current pandemic situation today, or the COVID-19, I had not a chance to study in private school kung saan enrolled ako doon. Kasi nga sabi ng parents ko, sayang yung pera, sayang yung tuition fee na pambayad. Ganyan kapag nag-aral ako sa private school. And ayun nga, I had a plan na lang to stop this school year and sa next year na lang pumasok. Pero yun nga, despite of the situation, naisip ko din na kapag nag-stop ako this school year, sayang yung ano. So, I grabbed the opportunity na mag-enroll sa CUP and mag-take ng BSBA course. Kasi yung BSBA, meron siyang interconnection dun sa accountancy. Some of the units or subject sa accountancy ay available siya dun sa BSBA. So, ayun nga, na naisip ko din and isa din sa mga encouragement ng uncle ko, he said that mas mabuti nang mag-take ako ng BSBA ngayon para dun sa mga basic subject para pag next school year, pag nag-transfer ako or mag-shift ako ng course, hindi na ako mahihirapan pang maghabol sa ibang mga subject or units kasi nga na-take ko na siya. And ayun nga, guys, na kahit sobrang hirap ng panahon natin ngayon, kailangan pa din natin talaga mag-aral para sa mga pangarap natin, no? Kahit na sobrang hirap, kailangan pa rin nating labanan yun na, ayun, ma-overcome talaga yun para sa mga pangarap na gusto natin. And ayun nga, may expectation din sa life ko na to, sa life ko sa CUP, sa life ng online class nga is mahirap. It's so hard to study, especially in online class because sometimes the signals are poor. So, some teachers na magdi-discuss sila, hindi natin talaga maintindihan kasi most of us, the signals are not good. Sometimes nagahang talaga siya or nawawalan talaga ng connection. So, kahit na ganun, kahit na mahirap yung situation, i-enjoy pa rin natin yung pag-aaral para naman to sa kinabukasan natin. So, alam ko na marami pa tayong haharapin ng mga pagsubok, mga trials, challenges, and may mga storm or ano man na kaharapin natin is kailangan natin ng labanan yun. Kailangan natin tapusin yun. Kailangan nating ma-overcome yun. Ayun nga, sa tulong din ng Lord, kailangan din tayo na mayroon tayong faith, trust, and believe talaga sa word ng Lord na malalampasan natin lahat ng to. Lahat ng pagsubok na to, lahat ng mga pinagdaanan natin.
ngayon. And I pray din talaga na God willing, next year wala na din talaga tong COVID na to para mabalik na din tayo sa normal. So, ayun, laban lang. Keep safe lang din talaga sa ating lahat. Now guys, yung i-share ko naman sa inyo ay yung information about sa sarili ko, unique story, and embarrassing moment. First, yung information about sa akin. I am a kind of a person, guys, na madaling masaktan. Sobrang soft-hearted ako kasi. Ayun nga. Especially pag nakita ako ng mga tao na ganito yung pinagdadaanan or ganito yung kalagayan nila, sobrang nasaktan ako. Hindi lang tao, kahit hayop. Ganyan. And, yung unique story ko naman na i-share is, I don't think so kung unique siya sa iba, pero para sa akin kasi unique. Once in a blue moon lang kasi kami guys na makompleto ng family ko. And that time, 4 years ago, kasi yung tito ko na pastor, meron siyang plan nung time na yun na magkaroon nga kami ng reunion since uuwi yung mga pinsan ko. Yung ibang pinsan ko, yung na nagtatrabaho sa ibang bansa. And yung ibang tito-tita ko kasi nakatira sa ibang lugar, and yung lola at lola ko nasa probinsya. So, nung time na yun, once in blue moon lang talaga kaming makumpleto na lahat andun kami, yung clan namin. And sobrang saya kasi yun, nakasama ko yung grandparents ko, kasama ko yung nakilala at kasama ko din yung ibang mga pinsan ko doon. So, ang dami naming masasayang moment. Ayan, na para sa akin unique. Kasi nga, minsan na lang sa probinsya, ganyan. And, ayun, the third one naman guys na i-share ko sa inyo is yung embarrassing moment. No? Actually, ang dami kong mga embarrassing na experiences, pero ito lang yung ma-share ko kasi isa siya sa mga nakakahiya talaga. And yun yung time na guys, na yung kasama ko yung mga kaibigan ko, yung mga classmates ko na pumunta kaming MOA. And then, karoon kami ng challenge na kunwari mag-act kami sa public na kunwari nag-aaway kami, ganito ganyan. Para sa akin, sobrang nakakahiya yun guys. Kasi, ayun nga, akala ng mga tao nag-aaway kami. And God bless you all. Love you.